Matulak talaga tayo nito. Magkuba ka na nga ng Sapatos sapatos. Taka mo na pa. makapahingalog na ta. Dapat sa Albay, igual ng araw kayo. Ay, sa agaw pala yun. Kasi mataas lang yung tambot ko. Walang mamamatay yan. Walang problema yan. Ang mahirap. Kaya yung nagtirik, gasolina yung... Pasaboy pa. Basa na nga ni kita, sasabuyan pa. Ay, ang school ko. Ay, Wala na naman pasok yan. Ay, ano na pala sa basa, basa. Huwag lang umulan pabalik. Natin. Ay lampas na yung bagyo. Yan lang ini. Nangyari Makutsi mo. sa naguli. Sige, mag-angkot siya. May manang-mana nung araw ka tiyan. Magigis ka dyan, manay. Mayaw kong break, manay. Ano tayaw ka dyan sa tao? Alawig pati ini. Isa naman sa tinawid ng tagpreme. Ay, yung kotse, nagdulag. Sabi na, uwi na ako. Sa aga na lang. Hindi na ako mauli. Ay, nagdulag